Kain po tayo. Ayan, sinangag sa itlog. Nasunog pa yung itlog. Magluluto ako ng tabunga. Upo, mamaya. Ang init. Ang tubig. Kain po tayo. Mamaya maglilinis ako ng balkon. So, bago ako maglinis ng balkon, anong ko muna ito? Balatan. At huwain. Ang init po. Wala akong may pa-upload. Ang hirap mag-video dito. Ang sarap ko ng sinangag saka itlog. Kasi papagaan ko na ito sa aso. Ito mahina. Dito na lang pala. Ayan. Diyan po ako nag-iigib. Diyan po ako magluluto ng kanin saka tubig. Yan kahoy po. Kain. Good morning po. Ayan. Ang alaga kong aso dito ay 14 nung ano, pero kinuha na yung isa doon sa Umingan. Yung dalawa kinuha naman sa Batsilor. Yung isa namatay kanina. So naging 10 na lang yung alaga kong aso.
akong guys. Ayan. Hmm. Ah. Hmm. Thank you, Lord. Nagugas niya ako. Shout out Sis Amy. Kain tayo. Hmm. Gusto ako ng mga pagkainan muna. Yan. Bukasan ko muna itong buhok ng bata. May 6 na taon kasi naggagatas pa. Yan guys, hindi niya naubos pa. Yung ko sa aso.
pusa na. Luko ang mga pusa, tumais sila kami dito. Pagkatapos ko nito, ugasan ko na yung bangus, tapos habang prito ko, slice ko na rin yung ano, kuko. Yun ang lulutuin.
Tipid po tayo ng tubig. Mahirap na. Ayan, bago ko hugasan naman itong bangos. Ito muna ang trabaho ko. Yung magbukas po tayo ng kaldero.
Yan ang mga kamay ko. Oh. May nagpapatugtog na kaya i-mute ko na lang. Hindi yan.